downtown. Hello. Ang liwanag ko. Kamusta kayo? Ako naglalakad ngayon pa uwi. Papunta ko ng metro. Ayan, ayan, ayan. Sa paligid. Tapos sabi ng mga tao parang balibag. Giver. Ayan guys. Punta ko ng metro. Banda. Hindi naman siya mahaba. Normal lang. Shortcut ako dito sa may highway. Hindi na kasi mainit. Hanggang uwian everyday. Hindi pala makita. Hindi makita yung metro kasi nasa pokpok. Ayan o. Yun. Tsuk-tsuk. Sarap lang maglakad. Sa Carlin, ang daming dinadaanan, hatid. So sa metro malapit na sa